yung mga kakailanganan natin. 1 cup of flour. And some salt. And water. Gagawa lang tayo ng dough. Ayan. Ito kasi is mga 1 or 2 lang ang magagawa nito guys. Ngayon kung gusto niyo ng mas maraming gawin, dagdagan niyo lang yung flour niyo. Siya guys, hanggang mag-blend lang siya na mag-clean dough. Basa-basa pa kasi. So, maging smooth yung texture niya. Ayan guys. 50 minutes. Butter. So, yung butter natin. Tanggal pa. May commercial pa guys ang ating brush. Tanggal pa eh. Nabrasan na natin ang butter. Ngayon, i-fold natin siya guys. I-fold yan. Yan muna, tas din. Yan.
Tsaka natin i-roll. Sit lang natin siya ng 10 minutes more. Just cover it. Hintay tayo ng 10 minutes. After 10 minutes guys, ito na yung gagawin natin. Flat lang natin yan. Ipo-form natin ng circle. Hit tayo na lagyan na ng konting oil. So, mahigit siya. Bago natin ilagay ang ating paratha. Masyadong malakas ang apoy guys para hindi masunog ng gusto. Yung maluto yung loob hindi sunog. Ito guys yung ating paratha.
ating prata. Lagyan ng dahon. Lagyan na natin ng konting egg. Kumapit yung dahon. Lagay natin yung ham.